Na. Yo, what's up mga boss, and for today's videos, so gumagawa kami ng Tourcase para sa aming mga speakers sa GBL at saka SL. So bago tayo magpatuloy mga boss, huwag mo namang kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel GMLG TV and click the notification bell para more updated ka sa aking mga bagong videos.
ito na ang aking Tourcase sa aking SL mga boss. So yan, yung sa likod yung para sa aking JBL Aeon. So yan. So andin mga boss, nagagamit na din ang aking Tourcase na SL sa aming event. So dito inilagayan ko ng moving head. So yan ang aking Tourcase sa aking SL. Pinaglagyan ko na lang ng moving head para elevate ang aking moving head mga boss. So huwag mo naman kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel mga boss, JimLG TV, and click the notification bell para more updated ka sa aking mga bagong videos.